So ayun, another test tayo sa ating 5-inch silencer, 30mm outer diameter. So, kondisyon na yung ating arms core. Ayan. Wala na siyang blowback. Bali, test natin ulit yung sound niya. Nag-trending to nung nakaraan ng tinest ko. Kaso may blowback pa yung arms core natin. Ngayon, okay na siya. Kondisyon na. Naka-zero din yan eh. So, bali, test natin siya. Siguro tag 3 shot. Lahat yan gagamitan natin ng bala, no? Tapos, sa last shot ko ng without silencer, ipopost ko para maging magkasunod yung sound ng may silencer saka walang silencer. So, siguro, ganito na lang kalapit. Ayan. Isang dangkal mula sa, isang dangkal yung dulo ng unit doon sa cellphone ko. Ayan. Isang dangkal yan ang layo. Yon. Tag 3 shot, no? So, ayan yung unit natin. Yan silencer na yan, hindi po akong gumagawa. Made by Rizal Duana po yan, 5-inch. So, gawa mong Pampanga. Yan yung unit natin. Yan. So, ubos na yung bala ko. Nag-zero na rin ako niyan kasi. So, pinaglaruan ko na siya. Bali, mataas pa naman yung karga niya. Nasa 2.5 mahigit pa. Yan. So, para sa akin tahimik talaga to. Kung ikaw makakagamit, maririnig mo talaga yung tunay na sound niya. Malaki ang pagkakaiba. Pero syempre, mas the best pa rin yung mahaba. Ito kasi binagay ko lang sa design ng unit. Kung siguro magiging 7 inches yan, mas matahimik pa. Kasi meron akong 7 inch, tahimik, nakakabit sa Nimrod ko. So ito lang kasi 5 inch lang. Wala pa nga yatang 5 inch ito. 4 mahigit. So yun. Ayan. Bali may order ulit akong ganito kay Sir Rizal Duana. Nag-order ulit ako para doon naman sa isang unit ko na maikse na hammer type. So hinihintay-hintay lang natin matapos. Ayan yung unit. So salamat sa magme-message sa akin. Hindi po ako gumagawa niyan, ha. Sisend ko naman sa inyo yung profile ng maker nito para doon kayo magpagawa. Rekta na lang kayo sa kanya. Ayan. So thank you po. Another test natin yan.